mapaisda, karne, manok at gulay, pwedeng ihawin. Pero kakayanin kaya ng sikmura mo kung ang pag-iihawa ng mga paborito mong pagkain ay sa kabaong? Hindi ka na mamalikmata sa bayan ng Asinggan, Pangasinan kasi imbis na bangkay, uling at grill ang laman ng kabaong na ito. Pakuluyan ni Jefferson na may-ari ng isang punerarya. Pag may mga libing lang sir, ginagamit lang namin pang sarili. Pinasadya pa raw niya ito sa Pampanga sa halagang 6,000 piso taong 2019. Masasabi ko lang sir, wala namang marumi dito sa iyawan ko. Malinis naman at saka kinakain din namin. Instant patok naman ito sa pamilya sa tuwing may handaan. Paborito raw nilang ihawin ay ang Pinoy fave na pork chop at liempo. Yung sa amin po kasi ma'am, sarili po namin ginagawang parang minamarinate po namin. Baka mas masarap pa po yung inihaw dito sa grills kaysa doon sa pinag-iihawan po ng barbecue nila. Ano man daw ang gamit sa pagluluto, mahalagang ligtas at maayos itong inihanda upang iwas sa sakit ayon sa Department of Health. Very important, paulit-ulit nating sinasabi yung preparation kasi babalik at babalik ka doon para malaman mo kung ligtas yung pagkain mo. Bukod sa dapat healthy yung nabibili natin, siguraduhin natin ano ba yung kalidad ng mga binibili. Ang kabaong grill ay ginagamit lang daw muna nila Jefferson kapag may family outing o celebration. Pero ano man raw ang handaan, kailangan lang hinay-hinay at bantayan ang mga kinakain pagkain at baka sa ataol ang iyong ending. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.